Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Olan. Taong 1958, San Andres, Romblon. Araw-araw matapos ang pamamalaot, mag-isang tumutungo si Nolan sa pinakamataas na bahagi ng San Andres para pagmasdan ang napakagandang tanawin, kalakip ang paglubog ng araw. Sa buong maghapon niyang kakatrabaho, doon pa lamang siya nakakaramdam ng kapanatagan sa kanyang sarili. Lahat ng memorya ng nakaraan, unti-unting bumabalik sa kanya, lalo na yung mga panahong kasama niya pa ang kanilang pamilya. Magmula noong nawala ito sa kanilang tabi, mas lalong naging mahirap para kay Olan ang lahat-lahat. Bilang panganay, sa kanya na ipataw ang lahat ng naiwang responsibilidad nito para sa kanilang pamilya. Hindi naman kasi siya maaaring umasa sa mga kapatid niya, lalo pat wala pa yung kakayahan para tumayo sa kanilang mga sariling paa. Ang nanay naman niya, palaging tuliro, naghihintay sa kanilang tahanan ng pagbabalik ng mahal nito. Sa loob ng 2 taon, naging mahirap para sa kanya ang ganoong estado ng kanilang mga buhay. Halos walang araw noong hirap na hirap siyang gumising, buhat sa alam naman niya ang mangyayari sa kanya. Dahil sa gulo ng buhay niya, nahanap niya ang kanyang kapayapaan sa isang bundok na nasa likod lamang ng kanilang tahanan. Pakiramdam noon ni Olan, ang bundok na yon nagbibigay liwanag sa napakadilim niyang mundo. Dahil sa yun lamang ang oras na nakakapag-isa siya, wala namang nagawa ang kanyang ina, kundi hayaan siya. Hindi naman siya nagpapagabi doon, gawa ng ang dahilan lamang kung bakit siya doon tumutungo ay para pagmasdan ang paglubog ng araw. Para kay Olan, maraming kahulugan ang ibig ipahiwatig ng pagtalikod ng Haring Araw sa mundo. Isa sa mga ito ay ang pagbubukas ng bagong kabanata ng buhay niya para sa mas maligayang hinaharap na kanyang inaasam. Doon din siya kumukuha ng katatagan upang magpatuloy sa araw-araw. Itong mga panahong ito, patuloy pa ring namamalaot itong si Olan. Umaga man o gabi, halos doon na siya nanatili, masiguro lamang na makapagdadala ng malaking halaga ng pera sa kanyang pamilya. Ang inaalala niya kasi noon, ang pagkakaroon ng karamdaman ng kanyang ina na maaaring nakuha nito sa hindi pagkain ng tamang oras. Ilang beses na rin yung inabisuhan na magpagamot, pero hindi yun nakikinig. Pakiramdam niya, tila bang naghihintay na lamang ito na mawala sa mundo. Ang mas ikinakabahala niya pa sa lahat, lubos na ring naaapektuhan ng ganoong pangyayari ang kanyang mga kapatid. Dahil sa pagkawala ng kanilang ama, paisa-isa na rin yung tumigil, gawa ng hindi na yun nagagabayan ng tama. Wala naman siyang kakayahan para kumbinsihin ito, lalo na't alam niya sa kanyang sarili na magmula noong bata pa siya, bigurin siyang makatungtong ng kahit elementarya. Sa isip-isip niya, ang mga katulad niya walang karapatang magpayo para sa mga ganoong bagay. Ano naman ang sasabihin niya sa mga kapatid niya, gayong kahit siya, hindi nga nakaranas na pumasok sa eskwela. Upang matakasan pansamantala ang ganoon nilang problema, itinuon na lamang niya ang kanyang wisyo sa pagtatrabaho. Tuwing nasa laot siya, hindi niya naiisip ang kanilang problema, subalit kusa yung bumabalik sa mga sandaling malapit ng dumaong ang kanilang bangka. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga nararanasan, masaya pa rin siya dahil may mga kaibigan siyang handang magbigay ng payo para sa ikakakalma ng kanyang sarili. Isang araw, habang nasa laot sila, bigla naman siya noong natigilan nang masipat niya ang paglapit sa kanya ng lalaking may-ari ng bangka.
Pag-upo naman ito sa kanyang tabi, dahan-dahan naman siya nitong inakbayan habang nagwiwika sa kanya ng, "Alam mo, Nolan, nararamdaman ko malapit nang bumalik ang tatay mo. Kahapon kasi merong nakakita sa kanya sa Karatig Baryo. Huwag kang maniwalang patay na ang tatay mo. Buhay yun. Sigurado ako, meron lang itong ginagawang importanteng bagay. Huwag ka nang malungkot. Balang araw magkikita rin kayo." Nang marinig naman ni Olan ang sinabi nito, bigla naman niyang nabitawan ang hawak-hawak niyang pamingwit. Pagsilay naman niya sa lalaki, nanlulumo naman siyang sumagot dito ng, "Siguro, mas magandang wag na lang siyang umuwi. Marami na akong pinagdaanan sa pamilyang to. Hindi na namin siya kailangan. Mas mahalaga pa ba ang ginagawa niya kumpara sa kanyang pamilya? Kung isang araw lang siyang nawala, mauunawaan ko pa. Pero 2 taon? 2 taon siyang nawala. Ano naman ang sasabihin niya sa amin? Pasensya na? Importante lang ang lakad niya?" Kasabay ng kanyang pagwika, ay ang dahan-dahan naman niyang pagtayo habang pilit na pinipigilan ang kanyang pag-iyak. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marating na niya ang likurang parte ng bangka nila, napatitig lang naman siya sa karagatan habang patuloy na iniisip ang masasaya nilang alaala kapiling ang kanilang padre de pamilya. Labag man sa kanyang loob na magsalita ng ganoong bagay, wala siyang pagpipilian buhat sa tindi na rin ng kanyang mga dinanas. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na siya, agad naman siyang bumalik para ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Sa paglipas pa ng mga oras, maraming nahuling malalaking isda ang kanilang grupo. Yung mga kasama niya noon, hindi magkamayaw sa tuwa dahil inaasahan na nito malaki na naman ang magiging hatian ng kanilang grupo. Pagsilay naman nilang papalubog na ang araw, agad naman nilang pinaandar ang bangka para makabalik na sa kanilang lugar. Hindi na rin nila inisip pa ang mga isda sa kadahilan ng wala na rin silang mga dalang pain panghuli sa mga ito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan patungong San Andres. Si Ola noon, tahimik namang tumambay sa unahang bahagi ng bangka para magpahinga habang nag-iisip ng kanyang mga gagawin. Hindi naglaon, nang medyo kita na nila ang kanilang lugar, agad naman niyang inihanda ang kanyang mga gamit upang makauwi na. Nang masipat naman siya ng kanyang kasama, marahan naman yung lumapit para makipag-usap. Di naman yun gaanong pinansin ni Olan, gawa ng umiiwas na siyang makarinig ng mga bagay na walang kabuluhan. "Olan, huwag ka naman sanang magalit sa amin. Alam din namin ang pinagdadaanan mo pero hindi mo rin alam ang pinagdadaanan ng tatay mo. Kung ako sa'yo, kapag nakita kayo, kausapin mo siya ng mahinahon. Ang sa akin lang naman mag-usap kayo. Napakahirap ng walang ama sa isang pamilya." Wika ng kasama niya. Nang marinig naman yon ni Olan, pilit naman siyang nagsawalang kibo kahit patuloy na bumabalik sa kanyang memorya ang mga pinagdaanan nila ng kanilang ama. Sa pagdating naman nila sa Pangpang, agad naman niya yung inabisuhan na kukunin na lamang niya ang parte ng kita niya. Bukod kasi sa nagmamadali siya, alam niya ring mas gugustuhin ng mga kapatid niya na kumain ng masasarap na isda kesa mag-uwi siya ng pera. Matapos naman yung marinig ng kanyang kasama, dali-dali naman itong ibinigay ang malaking isda na kanilang nahuli. Pagkuha naman dito ni Olan, agad naman siyang nagpasalamat habang bumababa ng bangka. Sa pagdating naman niya sa kanilang pamamahay, bumungad naman sa kanya ang sarado nilang bahay. Habang pinagmamasdan niya yun sa malayo, ramdam naman niya ang lamig ng loob nito. Bukod sa pakiramdam niya na wala doong naninirahan, parang ang lungkot-lungkot ng kanilang bahay
magmula noong umalis ang kanilang padre de pamilya. Sa pagtahak niya ng daan, nakayuko lang naman siya, maiging pinag-iisipan ang mga mangyayari sa mga susunod pang araw. Hindi mawari noon ni Olan pero kapag bumabalik siya sa kanilang tahanan, nakakaramdam siya ng kawalan ng pag-asa. Yung tipong kahit buhay na buhay ang kanyang sarili para magtrabaho, bigla na lamang yun nawawalan ng gana nang sa hindi malamang dahilan. Sa paglapit naman niya sa kanilang tahanan, nanghihina naman siya doong kumatok habang tinatawag ang kapatid niyang sumunod sa kanya. Maya-maya pa, pagbukas naman ito ng pinto, bumungad sa kanya ang masaya nitong pagmumuka habang nagwiwika sa kanya ng, "Kuya, pasok na. Kanina ka pa hinihintay ni Itay." Dahil sa sinabi nito, bahagya naman siyang natigilan na para bang hindi siya makapaniwala sa mga bagay na kanyang narinig. Sa sobrang pagkagulat noon ni Olan, pinaulit niya pa yon sa kanyang kapatid. Akala niya nagkamali lang siya ng dinig pero matapos naman niyang makumpirma ang sinabi nito, nagmamadali naman siyang pumasok para hanapin ang kanilang ama. Makalipas pa ang ilang minuto, doon tumambad sa kanya ang isang lalaking nakaupo sa tabi ng nanay niya. Sa estado rin ng kanyang ina, hindi naman niya maiwasang matuwa, gawa ng buhat sa nakikita niya yung nakangiti. Gumaan din ang husto ang presensya ng mukha nito. Para kay Olan, isang himala na makita sa ganoong estado ang nanay niya. Upang hindi niya yun masaktan, nagdesisyon siyang maging kalmado sa lahat ng oras at pagkakataon. Iniwasan na rin niyang pagsalitaan ng masama ang kanilang padre de pamilya sa harapan mismo ng nanay niya. Maya-maya pa, pag-upo naman niya sa harapan nito, pilit naman siyang nanatiling tahimik, naghihintay sa mga bagay na ilalahad nito sa kanya. Olan, pasensya ka na kung para akong kabuting sumusulpot at nawawala. Marami kasi akong ginagawa, anak, na hindi ko pa maaaring sabihin sa'yo. Hayaan mo, kapag nasa tamang gulang ka na, sasabihin ko sa'yo ang lahat-lahat. Sa ngayon, wala akong ibang mahihiling kundi ang pangunawa mo. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil meron akong anak na katulad mo. Wika ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig naman yon ni Olan, napayuko lang naman siya, nag-isip ng isasagot sa pabaya nilang padre de pamilya. Pagsilay naman niya sa mukha nito, seryoso naman siya doong nagwika ng, "Huwag ka nang humingi ng tawad kasi alam ko din naman uulitin mo na naman to eh. Masaya ka ba, Tay? Na makita akong nahihirapan? Sa edad kong to, dapat kagaya ako ng ibang bata. Pero hindi eh. Para na akong matanda sa dami ng responsibilidad na nakaatang sa aking balikat. Napakabait naman ng mundo sa akin. Lahat na yata ng problema gusto sa aking ipapasan. Kaya Tay, kung may gusto kang sabihin, mas mainam na sabihin mo na. Anong malay mo? Baka patay na ako pagbalik mo." Dahil sa kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ang kanyang ama. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nagdesisyon na ito na isama siya sa labas ng bahay nila. Hindi naman noon tumutol ang kanyang ina, lalo pat alam nito na meron yung mga mahalagang bagay na nais ipaalam kay Olan. Sa pagdating naman nila sa labas ng kanilang tahanan, agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa lugar na kalimitan niyang tinatambayan. Habang nakaupo sila sa ilalim ng isang puno, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang ama na nagsisindi ng tabako gamit lamang ang mismong kamay nito. Bagaman napakabilis ng pangyayari, nasisiguro niya na ang nakita niya noong mismong oras na yon ay isang apoy na kalimitang lumalabas sa kamay nito. Matapos ang pangyayari,
Doon na unti-unting nagbago ang kanyang mga nakikita. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, meron siyang nasipat sa mga apoy na bigla na lamang lumitaw sa lugar na kanilang dinaanan. Nang mapansin naman ng kanyang ama na pinagmamasdan niya ang apoy na yon, napaubo lang naman ito habang inilalahad sa kanya ang dahilan kung bakit yon nangyari. Ayon sa tatay niya, kabilang siya sa mga taong tinatawag na mga uklat. May hahaling tulad mo sila sa mga antingero, pero di hamak na mas makapangyarihan sila kumpara sa mga ito. Taliwas sa mga antingero, hindi lang nababase sa mga mutya ang kanilang mga kakayahan. Kaya nilang kumontrol ng kahit na anong elemento sa pamamagitan lamang ng mga engkantasyon. Hindi rin limitado ang abilidad nila kahit wala silang tinatangang mutya. Hindi nila yun ginagawa para mapalakas ang kanilang mga karga. Sa halip ginagawa nila ito upang mas lalo pa silang katakutan ng kanilang mga kalaban. Dagdag pa ng kanyang ama na ang mga mutyang kanilang tinatangan ay pawang bibihira lang din matagpuan. Hindi sila kumukuha ng mga mabababaw na mutya, lalo na kung alam nila na wala yung silbi sa ganoon nilang estado at kakayahan. Mariinding inilahad ng kanyang ama na ang mga nakita niyang apoy sa daan at apoy na nilikha ng kamay nito ay parte lamang ng kabuuan nitong abilidad. Ito kasi ang tipo ng uklat na itinuo ng kahusayan sa pamamagitan ng elemento ng apoy. Hindi man sa pagmamayabang, pero ang karamihan sa mga engkantasyon at mutya nitong tinatangan ay purong may kinalaman sa apoy. Narinig niyo na ba ang tungkol sa mutya ng bulkan? Isa yon sa mga tangan ng ama ni Olan. Matapos naman itong mailahad ang tungkol sa tunay nitong pagkatao, ramdam naman ni Olan na nagsasabi yon ng totoo. Dahil sa inaasahan na ng kanyang ama na maghahanap siya ng patunay, ito na mismo ang gumawa ng paraan para makita niya ang husay nito sa pakikipaglaban. Tuwing gabi, balot na balot ang lugar na ito ng mga aswang. Kaya tayo rito pumunta para maipakita ko sa iyo kung papaano ko sila lilipulin. Kanina pa silang nagmamasid. Ngayon pagkakataon ko na para sila'y tawagin. Dito ka lang anak, hanggat hindi ko sinasabing tumakbo ka, huwag kang gagawa ng kahit na ano. Manatili ka lang nakatayo kung ayaw mong matupok ng apoy ko. Wika ng tatay niya. Nang marinig naman ni Olan ang sinabi nito, tumayo lang naman siya, maiging nakikiramdam sa buong paligid. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng mga nilalang na mabilis na gumagapang pababa ng puno. Hindi naglaon nang marating na ng mga ito ang lupa, doon bumungad sa kanya ang mga nilalang na halos kawangis din nila. Ang pinagkaiba lamang ng mga ito, bukod sa mga mapupulan nitong mga mata, meron yung mahabang mga braso at may kalaparang mga pakpak. Nagaangil din ang mga nilalang na yon at sa estado nito, parang halang na ang kaluluwa nito kung pumatay ng tao. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Olan, ramdam naman niya ang dahan-dahang pangingibabaw ng takot sa kanyang buong katawan. Hindi naglaon, wala na siya noong nararamdamang lakas buhat sa matinding pamamanhid ng kanyang mga braso at binti. Makalipas pa ang ilang minuto, napanganga naman itong si Olan nang masipat niya ang kanyang ama nang biglang bumunot ng nagbabagang palaso sa mismong braso nito. Umapoy din ang ulo nito na parabang unti-unti na yung binabalot ng elemento ng apoy. Sa pagbitaw naman ito ng palasong yon, agad namang nawala ng buhay ang isa sa mga aswang na tinamaan nito. Pakiramdam noon ni Olan, buhay ang palasong yon, gawa ng mabilis nitong nilalamon ang kung sino mang asintahi ng kanyang ama. Maya-maya pa, nang makapagbitaw na yon ng 3 palaso, mabilis naman yung sinugod ng mga aswang
para pagtulungan. Akala nila magagawa nila yung mapangibabawan dahil sa kanilang dami, pero nagkakamali sila. Sa isang iglap, nasipat na lamang niya ang ama niyang may hawak-hawak na umaapoy na latigo, kung saan sa pinakadulong parte nito naroon ang isang aswang, unti-unting natutupok ang parte ng ulo. Dahil sa pangyayaring yon, wala namang nagawa ang mga kasama nito kundi ang umatras habang patuloy pa ring umaangil. Nang masipat naman yon ng kanyang ama, agad naman itong gumawa ng simbolo sa lupa na siyang naging sanhi upang magsiuslian ang mga nagbabagang kamay mula sa kailaliman nito. Dahil sa bilis ng pangyayari, parang mga insektong nahuli ng sapot ang mga nilalang na yon. Gayunpaman, hindi pa rin sumuko roon ang mga aswang. Kahit alam nilang nasukol na sila, pinipilit pa rin nila yung wasakin, subalit dahil sa tigas nito, naging imposible na para sa kanila ang lahat-lahat. Sumuko na kayo. Kahit anong gawin ninyo, hindi kayo makakatakas dyan. Ang mga kamay na yan, kasing tigas ng 1,000 bakal na pinagsama-sama. Kahit sa init ko, hindi yan basta-bastang malulusaw. Kung patuloy nyo lang yan sisirain, pinapataas nyo lang ang tsansa na bumulwak sa loob niyan ang natutulog na likidong apoy. Mamili kayo. Lalamunin kayo ng apoy o dadaan kayo sa paglilitis ko kung saan meron kayong tsansang mabuhay at magbago. Wika ng kanyang ama sa 10 aswang na nahuli nito. Ayon sa kanyang ama, hindi biro ang mga nilalang na yon, gawa ng nahanay ito sa lahi ng mga gabunan. Kung nagkataong pangkaraniwang antingero lamang siya, hindi siya doon magtatagal ng kahit 1 segundo. Dagdag pa niya na, kaya nagapi ng sabay-sabay ang mga nilalang na yon dahil hindi nito inaasahan na isang uklat ang kanilang makakaharap. Matapos namang marinig ng mga gabunan ang kanyang sinabi, panay lang naman ang pag-aangil ng mga ito na parabang naghahangad pa rin yon nakitilan siya ng buhay. Maya-maya pa, sa hudyat ng pinuno ng grupo, dahan-dahan na rin yung nagpalit anyo upang makinig sa sasabihin niya. Nang masipat naman yon ang ama ni Olan, napangisi lang naman ito habang pinagmamasdan ang mga nilalang. Hindi naglaon, doon tumambad sa kanila ang taong anyo ng pinuno ng mga gabunan. Pagsilay naman ito sa kanyang ama, mahinahon naman yung nagwika ng, "Sige, pumapayag kami sa gusto mo. Anong gagawin namin para hindi mo kami paslangin? Sabihin mo lang, gagawin namin yan ng walang pag-aalangan." Nang marinig naman yon ng kanyang ama, tumawa lang naman ito ng malakas na parabang isang biro ang kanyang narinig. Sa pagbaling naman ito ng kanyang paningin sa pinuno ng mga aswang, unti-unti namang sumeryoso ang pagmumukha nito habang sumasagot doon ng, "At sa tingin mo, totoo kaya yung sinabi ko kanina? Sa dinami-rami ng mga pinatay ninyo, may puwang kaya ang pagpapatawad? Napakakapal naman ang pagmumukha ninyo kung hihingi kayo nun. Kaya ako sinabi yon dahil gusto kong makita kayo sa inyong mga orihinal na anyo. Pakisabi sa mga kasama nyo, isusunod ko ang iba nyo pang kauri sa impyerno." Kasabay ng pagwika ng ama ni Olan ay ang pagkakaroon naman ng uka sa mismong pinag-uslian ng mga nagbabagang kamay. Sa isang iglap, bigla naman itong nilamon papailalim ang mga gabunan. Ilang segundo lang ang dumaan, bumalik ang katahimikan sa paligid na parabang wala doong nangyari. Nang mapagtanto naman yon ng kanyang ama, agad naman siya nitong niyaya na umuwi na. Sa pagbagtas naman nila ng daan, doon niya napag-alaman na kaya umalis yun sa kanilang pamamahay ay para tumulong sa mga nangangailangan. Dagdag pa nito na walang araw na hindi sila nito naisip. Gustuhin man itong umuwi,
hindi yun maaari buhat sa responsibilidad nitong ipinangakong gampanan. Matapos naman yung mailahad ng kanyang ama, inabutan siya nito ng isang supot na naglalaman ng ginto. Anak, sana makatulong yan sa'yo. Bukas saalis ako ulit. Baka sa susunod na taon na ako makauwi. Patawarin mo ako, Olan. Hindi ko kayang pabayaan ng mga taong umaasa sa amin. Balang araw, mauunawaan mo para sa inyo rin tong ginagawa ko. Mag-iingat kayo rito. Alagaan mo ng maigi ang mga kapatid mo. Wika ng kanyang ama sa kanya. Pasensya na ho kayo, Tay, kung pinagdudahan ko kayo. Hayaan nyo, gagamitin ko ito para magtayo ng mumunting negosyo. Mula ngayon, anumang araw o buwan, nakabukas ang bahay para sa inyong pagbabalik. Alagaan nyo ang inyong sarili. Wala akong ibang hiling, kundi ang makauwi kayo ng ligtas. Sagot naman ni Olan sa kanyang ama. Lumipas ang gabing yon, nagkasundo silang dalawa. Kinaumagahan, parang bularing naglaho ang kanilang padre de pamilya. Gayunpaman, naging masaya naman sila, lalo pat nagkaroon na ng kaliwanagan ang tungkol sa pabigla-bigla nitong pagkawala. Yung nanay niya noon, bumalik na sa dati nitong ulirat, buhat sa kanyang mga paliwanag. Magmula din noon, naging masaya na ang kanilang pamilya kahit hindi gaanong karangyaan ang kanilang buhay. Alam niyo, Pinuno, na sa bawat pag-uwi ng ama ni Olan, ibang istorya din ang dinadala nito sa kanya. Gayunpaman, sa dinami-rami ng mga ikinuwento nito sa kanya, ang talagang pinakatumatak sa kanyang memorya ay noong minsan niyang masaksihan ang pagitan sa labanan ng uklat kontra 10 gabunan. Okay, opinyon ko sa kwento. Uklat. Ngayon ko lang narinig tong klase ng antingero o albularyo na to. Pero parang hindi siya kinukonsider nga na antingero. Kasi ang kinukuha nila, yung mga sobrang lalalim ng mutya. Isipin ninyo ha, ngayon ko lang rin narinig to. Mutya ng bulkan. Paano mo kukunin yun? Ano ba, habang nagbabaga ba yung bulkan? O pagputok nito ng lava? O hindi ko alam kung paano. Kasi ngayon ko lang siya narinig. Tsaka para talagang kakaibang mutya na to, no? Kasi nga, bulkan na yung pinag-uusapan natin dito. Though meron tayong mutya ng bundok, pero maintindihan ko yun kasi baka parte lang yun ng lupa ng bundok eh. Pero ito, bulkan na to. So, magma to. Tapos nagagamit pa ng tatay ni Olan yung elemento ng apoy ng parang walang kahirap-hirap. So, para sa akin siguro mas matindi to kaysa mutya ng apoy. Diba? Kasi alam ko may kwento na ako dyan ng mutya ng apoy eh. Pero hindi rin natin siguro pwedeng ikumpara kasi etong mutya ng bulkan, siguro may part to na mas malakas siya sa mutya ng apoy. Tapos yung mutya naman ng apoy, meron naman siyang bisa na mas malakas siya sa mutya ng bulkan. Pwedeng ganun yan. Pero ang ganda sana nito kung maraming ikukwento yung tatay ni Olan sa atin. Kaso nga, ang kinuwento lang ni Olan yung parang tumatak sa kanyang kwento eh. Which is yun nga, yung napalaban yung tatay niya sa 10 gabunan. Sobrang angas nun. 'Di ba? Kasi ang lakas yan, 10 gabunan, pagsasabay-sabayin mo tapos tinalo ng tatay ni Olan ng parang walang kahirap-hirap. So, paano pa kaya yung iba nitong makakalaban? Paano kaya yung kalaban nito na nahirapan sila? Ano kayang uri ng aswang yon o elemento o engkantong itim? Diba? Hindi natin masasabi kasi isang kwento lang eh. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.